Isa sa madalas na nagdudulot ng pagbigat ng trapiko sa kalsada ay ang pagharang ng mga sasakyan sa intersection dahil sa hindi pagbibigayan. Ang ganitong gawain nagpapakita raw ng kawalang disiplina ng mga Pinoy. Balita natin ni Cesar Apolinario. Sa sari-saring panukalang ginawa ng pamahalaan para maibsan ang problema sa traffic. Ang ilan sa mga ito halos di nabibigyang pansin. Kaya na lang ng regulasyon ukol sa intersections. Ang ilang Pinoy drivers kasi nasanay nang bumabara sa mga intersection. Lalo na pag inuunahan ang red signal sa stoplight. Minsan yung jeep dyan na harangan sila. Kaya lang tutok sa likod eh. Tutok sila lang tutok. Kaya nag-a-traffic sa likod eh. May pulis, walang bara. Ang mga intersection sa Metro Manila may mga tanda ng yellow box. Dapat bawal bumalandra o huminto sa loob ng kahong ito ang anumang sasakyan. Binabaliwala yung rules sa intersection. Dapat yon, huwag kang papasok kung hindi ka siguradong makakalusot sa kabila. Pero ang mahigit 400 intersection boxes na ito, mistulang, dekorasyon lang. Sa isang pagsusuring ipinasa ng MMDA sa Asian Development Bank o ADB noong 2002, lumalabas ang regulasyon ukol sa yellow box, di sinusunod ng mga motorista, di suportado ng batas at madalang maipatupad. Kuminsan, meron naman traffic enforcer doon sa kanto. Nangyayari sa harap niya, wala naman siyang ginagawa. Dagdag pa sa problema, hindi lahat ng 400 intersections ng Metro Manila ay may tao tayo. Usually, yung yellow box nandun sa mga areas na merong signal lights, wala tayong tao doon. Kasi automated yun eh. Sa kasalukuyan, nasa 150 pesos lamang ang multa sa mga lalabag sa regulasyon ukol sa intersections. More than kawalan ng disiplina, may mas malalim pang konsepto kasi dito eh. Ang kawalan natin ng pakikipagkapwa-tao. Cesar Apolinario, GMA News.